Parang ito na yun eh. Yan oh. Lakas, 'di ba? Pag nalulubak ako, yan yung naririnig kong parang bakal. Goma. Goma sa bakal. O bakal sa goma. So, testingin natin kung maingay. Tingnan natin. Yan oh. Nawala. Bawasan. Lapit natin kasi kanina malapit yung maingay. Wala. Wala na. Ayos na. Oh. Yun, may gagawin na naman tayo ngayon. Habang nagcha-charge yung Godzilla, nalobat kasi hindi nagagamit eh. Yung nahanap kong kalampag dito mo, nakita ko na, tingnan nyo ha. Parang ito na yun eh. Yan oh. Lakas, 'di ba? Pag nalulubak ako, yan yung naririnig kong parang bakal. Goma. Goma sa bakal. O bakal sa goma. So parang need lang gawin is tanggalin to. Yung sa akin kakaiba yung sa pagtanggal ng steering, may ano eh, may bolt. Yung iba ano yan, parang pinipindot lang tapos pwede mo nang hugutin tong button horn. So tanggalin natin yan. Game, try na nating tanggalin to. Parehas lang naman gagawin nyo dyan sa kanan na side. Hindi ko na lang mapakita yan. So yan, naluwangan ko na. Hindi naman masyadong masikip. Tapos kukuha ko magnet. Ito. Kasi baka malaglag yung tornilyo doon. Yung hirap niyan. Hindi ko alam kung saan kukunin niya kung malaglag. Parang gusto kong palitan ng Allen bolt type. Para sure na hindi malaglag. Pero wag na. Okay na yan. Yan. Oops. Nasaan na yung magnet? Nasaan na yung tornilyo? Gumana ba yung magnet? Hindi ata. May kli lang to eh. Ayaw ata ah. Ayun, gumana. Saan na? Putik, malalaglag pa ata. Ayun. Nailan na. Ayun, di ba? Gumana yung magnet. Effective. Iyan. Ganun din gagawin nyo sa kabila. So, after nga ma-remove yung dalawang bolt, angat nyo lang to dahan-dahan. Dalawang kamay. Yan o. Yun. Tapos, kapag mga dito, testing natin kung maingay. Wala, di ba? Ito yun. Kahit lagyan lang to ng nut dito. Ayan o. Ito yung maingay. Oh. So, hanap ako ng nut dito para kahit di ko natanggalin. Nahihirapan tanggalin to eh. Dahil pang achuchuchu eh. Yan, wala tayong makitang nut na kakasya dito. Sinubukan ko yung tape kaso gumagalaw pa din. Hindi maganda. Bala ko remove ko na lang to. Tingnan natin kung ano mangyayari. Remove natin. Kung mababalik ko pa ba to o hindi na. Mawawalan ba tayong busina? Mawawarak. Ako na mag-sacrifice mga source. Ang tigas. Itanggalin lang natin to. May spring pala to. Baka tumalsik to ah. Alam mo kung hindi nagkagana yung airbag nito kasi wala na yung ano eh, pang activate niya. Tsaka parang binutas na ata to. May butas na rin. Di pag gumana, di patay. Sabog tayo. Maambon pa. Yan. Ayun. Ano natanggalin to? Ang hirap. Parang nakafix siya. Bad trip. Hindi siya gano'ng kadali. Ayan o, parang mga nakafix dito tsaka dito. Hirap nito. Dito ata. Baka naman makrak. So yan, wala akong nakitang nut. Ang ginawa ko na lang masking tape. Hinila ko muna yung bolt. Tapos siya ako minasking tape. Kasi pag hinila mo siya, mawala ingay. Dito yung kumakalampag, may bakal to eh. So yan, wala na tong ingay. Pag kinabit natin, wala. Hindi ko matanggal dito. Kasi baka mag-crack to. Tsaka wala siyang ano eh. Wala siyang provision ng mga allen screw or kung anong tool na pwedeng gamitin. Parang sisirain lang ata talaga to kasi nga airbag. Eh, ayoko nang galawin. Hindi naman to tatalsik din sa atin. Ganyan na lang ginawa ko. Oh, dito pala yung sa ano, sa busina. Kakabit nga pala yan dyan. So yan. Balik lang natin to.
Balik lang natin to. Paano nga ba to? Nakalimutan ko na. Review na lang natin yung video. Balik lang natin to. Tapos check natin kung may maingay. Pero maganda dito, yung mighty band to eh. Tinatamad na ako hanapin yung mighty band ko eh. Meron ako dyan, super glue, hindi pala mighty band. Balik na natin. Ito maigpit to eh. Hindi naman sobrang higpit. So yan, nakainis kasi ako eh. Sabi ko, ba't hindi ko makakalampag sa sakyan pag na ano ko malalim na lubak? Tapos di ko mahanap. Okay naman yung under chassis, nag-check ako. Wala naman maalog. Ito pala yun. Dun din yung tunog eh, malapit sa driver side. Yun na yun. Kabit natin, check natin kung nawala. Pero dito malalaman ko na eh. Yun oh, nawala oh. Gumagana pa ba ito? Gumagana pa. Ayan oh. Wala naman nagbago. Pipindot pa rin. Mamaya kabit natin doon. So balik na natin. Ito yung sa busina. Ito yung kaninang pinipindot natin dito. Pag dinikit nyo dyan sa body, syempre negative plus positive o busina. So kakabit natin to dito. Kakabit natin yan dyan, dandan. Hindi naman siya masikip, no? Ewan ko kailangan sikipan mo. Tapos lapat nyo to. Dandan lang. Again, ano to Mitsubishi yung emblem ko, DR17 nata to. Kaya andali, pati yung sa gilid. Tira-tirahin natin sa gilid, balik natin. Ito kailangan nyo ng magnet para hindi malaglag. So socket number 10 ata to. Number 10 is magnet. Sa gilid lang kakabit. Ganun ulit kung paano natin inano kanina. Tinanggal. Yan o, dito kasi natin kakabit yan. Yan, so dahan-dahan. Kamayin nyo na lang. Tapos pag masikip na, tsaka nyo gamitan ng tool. Minsan kasi pag ganyan, natatanggal na wala sa position. So walang magnet. Ang hirap dukutin. So ayan, higpitan ko na lang yan. Ganun din gagawin ko sa kabila. So testingin natin kung maingay. Tingnan natin. Yan o, nawala. Bawasan. Lapit natin kasi kanina malapit yung maingay. Wala. Wala na. Ayos na. Oh. Wala na yung parang tunog bakal. Busina. Meron. Ayos. All goods na. Masaya na ako dyan. So next time gusto kong palitan to ng quick release. Testing ko lang kung ano mangyayari. So yun na muna. Grabe pawis ko. Kahit umuulan no. Uhuhuhuy.